good morning. Dito ako ngayon sa church ng Dimaloy Purification Church. Tara, bisitahin natin. Magbibisit ako kasi matagal na di ako nakapasyal dito. Mula nung nag-umpisa ang pandemic or lockdown. Kahit gustuhin mong magsimba, sarado naman ang church. At saka mahirap noon ang pagsakay, bawal talaga. Ang simbahan ito ay isa ito sa mga pinakamalaking simbahan dito sa probinsya ng Pangasinan. Na-construct ito noong 16th century. Ito ay gawa sa brick